Tayo po'y manalangin. Mapagpalang Ama, marami pong salamat sa hapong ito. Muli, samahan mo ako sa aking pagtuturo na yung mga Bible study na to. Kaya patnubayan mo po ako sa pamagitan ng Holy Spirit. I-anoint mo po ang iyong lingkod. At ikaw, Panginoon, ang maparangalan. Ikaw ang may taas. Sa pangalan mo po, Panginoon Hesus, ito po ang aking samutulangin. Amen. Have a blessed afternoon to all of you, to everybody. And nandito naman po tayo muli sa ating General Bible Study. At ako po ay naniniwala na paganda yung ating pinapag-aralan, yung ating paksa. At ang paksa po natin ngayon ay yung pagsisisi o yung tinatawag na repentance. Okay, at ito po ay laging napapanahon sapagkat ang mga tao po ay laging may kakulangan at may kailangan pagsisihan o pagkakamali. Dito po sa Acts chapter 3 verse 19, okay, ang sabi po roon, repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Kaya nga, magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. Nais ng Lord na tayo po ay magbalik loob. Nais ng Lord na tayo po ay magsisisi. Kahit sabihin po natin na unintentional sin yung ating nagawa, lalong-lalo na pag hindi pa po tayo nakakilala sa Lord. Nais ng Lord na ito po, mapawi po yung ating mga kasalanan sapagkat ang Diyos natin ay banal. Kaya nais ng ating Panginoon na tayo po ay magsisisi. Now, what is the meaning of repentance? Ano po ang ibig sabihin o kahulugan ng pagsisisi? It is a noun, the action of repenting, sincere regret, or remorse. Yung taos-pusong pagsisisi. Sincere regret. Kaya ito po ay nais ng ating Panginoon na madama niya, may paabot natin sa Kanya yung ating taimtim na pagsisisi. From the Greek word metanoia, which means reversal or decision. Turn about. Talagang ito po ay hindi mo nababalikan pa. Talagang talikuran mo na. Kung tayo po ay nagkasala, nais ng Lord na tayo po ay magiging matuwid. And there are elements of repentance. Ito po yung mga sangkap o elemento ng pagsisisi. Yung tinatawag na contrition. The book of Psalms 51 verse 17. Okay, ang sabi po roon, in the book of Psalms 51:17, guilt or remorse, contrition, the sacrifices of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. These of God you will not despise. Yung guilt or remorse, ang mga ahin sa Diyos ay bagbag na diwa, isang bagbag at nagsisising puso. O Diyos ay hindi mo hahamakin. So, gusto ng Lord yung habag damdamin talaga ang paglapit natin sa Kanya. Na maramdaman niya yung ating pagsisisi. Number 2, elements is confession. Yung pagpapahayag. In the book of Proverbs, chapter 28, verse 13. He who covers his sin will not prosper. Yung nagtatakip ng kanyang pagsasawa, hindi siya sasagana. But whoever confesses and forsake them will have mercy. Yung naghahayag nito at tinatalikuran nito ay magkakaroon siya ng habag. Kaya pag tayo po ay may mga itinatago ng mga kasalanan, ay kailangan ihayag natin ito sa ating Panginoon. At nais ng Lord na marinig niya yung ating mga pagsisisi. Number 3, yung tinatawag na change of mind. Turning back
in the book of Acts chapter 26 verse 18. Sabi po ron, to open their eyes in order to turn them from darkness to light and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among those who are sanctified by faith in me. Yan po nung panahon po ni Apostol Pablo, nung tinawag po siya ng ating Panginoon. Kaya dito po, ang sabi po ron sa 26:18 ng Book of Acts, upang buksan ang kanilang mga mata at sila'y magbalik mula sa kadiliman tungo sa liwanag at mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos, upang makatanggap sila ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng isang puok sa piling na maginawang banal sa pamagitan ng pananampalataya sa akin. Ito po yung patotoo ni Apostol Pablo nung siya po ay magbabalik loob sa Diyos dahil sa kanyang ginawa na pag-uusig sa mga mananampalataya. He made the havoc church of God. Talagang pinaparusahan po sila. Kaya, the change of mind or turning back. Number 4, yung tinatawag na godly sorrow. Godly sorrow. No? At dito po, 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Ang sabi po ron, for godly sorrow produces repentance, leading to salvation. Not to be regretted, but the sorrow of the world produces death. Okay. At ang nais ng Lord na yung pagbalik loob natin sa Kanya ay godly sorrow. Basahin po natin ang 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Okay. 2 Corinthians sa wikang Tagalog po. Ang sabi po ron, sapagkat ang kalungkutang naaayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi. Yan ang kainaman pag nasa Diyos. Pag tayo po ay nalulungkot at may nagawa po tayong pagkakamali o pagkakasala, ang tawag po ron ay godly sorrow produces repentance, leading to salvation. Naaayon ito sa Diyos at nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi pagdaramdam. Subalit, ang makasanlibutang kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. So, ibig sabihin, meron palang worldly sorrow. Produces death at ayaw ng Panginoon po yun. At dito po, nandito na po tayo, the necessity of repentance. Bakit kailangan po magsisi ang tao? Kung baga sa essential po yan. Ito po ay pinangaral po ng ating Panginoon nung siya po ay nagmi-ministry. Sa kanyang pagmi-ministry, in the book of Luke chapter 13, verse 3 and 5, ang sabi po ron, I tell you, no, but unless you repent, you will all likewise perish. So, nais ng Lord, tayo po ay magsisisi. Dalawa lang po. Repent or likewise perish. Yan po ang gospel na daladala ng ating Panginoon. Mamimili, kailan mag-repent po tayo. O kaya, mapapahamak. Ang tinutukoy dito ng ating Panginoon, yung pagsisisi po, na talagang remorse. Yung taos-pusong pagsisisi, na hindi nababalikan pa yung mga nagawa natin pagkakasala. Kaya laging sinasabi ng Lord pag siya po ay nagpagaling, naalala ko po si Mary Magdalene. Siya po ay inalihan po siya ng 7 espiritu. 7 espiritu po pagdating sa laman, sa mababang lipat. Talagang put on the act siya, talagang dinala siya sa ating Panginoon at nangyari. Hindi na po kumibo ang ating Panginoon at nagsulat na lang po siya. At ang sabi niya, o kung sino man ang may mga kasalanan, siya yung babato sa babaeng ito. At wala naman kasi lahat po sila ay nagkasala. At ang sabi ng ating Panginoon, saan na yung umuusig sa iyo?
naghabla. Wala na po sila, isa-isa po silang umalis. At ang sabi ng Lord kay Mary Magdalene, okay, pinatawad siya and sin no more. Okay, sin no more. So, ibig sabihin, pag pinatawad po tayo ng Lord, humingi tayo ng kapatawaran, at nagsisisi po tayo, ang sabi ron, sin no more. Okay, ayaw na po na balik-balikan pa natin yung ating mga pagkakasala. In the book of Acts chapter 3 verse 19, sabi po ron, repent therefore and be converted. Yun yung pinaka-text natin kanina, that your sins may be blotted out. So that times of refreshing may come from the presence of the Lord. So tayo po ay magbalik loob para mapawi po yung ating mga kasalanan. Para maramdaman po natin yung presensya ng ating Panginoon. In the book of 2 Peter chapter 3 verse 9, the Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Kaya nga, hindi po nadidelay ang mga pangako ng Diyos na akala natin ay yung mga pangako niya hindi natin hindi niya tinutupad. Ayaw niya lang po tayo po ay magtiyaga. Kasi ayaw niya na isa sa atin ay mapapahamak. Pero that should come in to repentance. Lagi ang gusto ng Lord na tayo po ay magbalik loob sa Kanya. Kaya minsan, pinapaintulutan niya na minsan, sabi natin, bakit yung iba, ang sama ng kanyang ginagawa, mantalang ito, ang bait. Maraming kumbaga sa bakit ito, mabait, siya pang naunang kinuha ni Lord. Di ba? May mga ganyang kasabihan eh. Kaya may kasabihan nga tayo eh, yung kasalanan, mas kumbaga sa mas mahaba pa raw yung Kasi nga, gusto ng Lord na maalala siya na pag nagkakasala siya, ay magbalik loob siya. Yun ang hinintay ng Lord. Kaya wag po kayong matakot pag nasa Lord kayo. Sabi po ng Bible, pahabang ang buhay ang sumusunod sa mga utos ng ating Panginoon at sa utos at saka ginagalang ng kanyang mga magulang. Yun yung mahabang buhay. Yun yung sekreto po. Kaya hindi po totoo yung kasabihan na mas mahabang buhay yung mga masasama. Hindi po totoo yun. Pinagbibigyan lang sila ng Lord sa kanilang ginagawa. Pero marami na po na nauna dahil sa kasamaan po. Okay? In the book of Revelation 2:16, repent or else I will come to you quickly and will fight against them with the sword of my mouth. Okay? Kaya alam niyo po, pag sinabi ng ating Panginoon na repent, or else I will come to you quickly. Minsan, pinagbibigyan po tayo ng Lord, pero pagka panahon na, ang paghatol, ay wala po tayong magagawa. Kaya kahit ngayon, sa panahon po natin ngayon, at talaga namang marami pong nagsisi. Kasi dati po, nung wala po itong COVID na to, talagang ang tao po ay abala. Maraming binagagawa. Abala sa kanyang sarili, sa trabaho, sa kanyang sarili. Dahil wala po mga problema, sagana, payapa. At yung kanilang mga pangangailangan, talagang yung gusto po nilang nagagawa, ay magagawa po. Pero nung dumating po ito, ay nagkaroon po ng pagbabago ng mundo. At magsimula ulit na tumawag sa Diyos ang tao. Kasi pag ang tao po ay sagana at balisa, nature na po niya yan, talagang makakalimot po siya. Kaya ito yung paraan ng ating Panginoon para tayo po ay tumawag sa Kanya, pagnilay-nilay, yung ating pagkukulang, we are going to evaluate ourselves, our relationship to God, our relationship to others. And we have now time to our family. Kaya nais ng Lord po na all things work together for good to them that love the Lord. And there is a purpose of God according to His purpose. Kaya nangyayari po ito. Kaya minsan tayo po ay marami talagang pagkukulang pa sa ating Panginoon.
Okay po, at salamat sa Lord kasi yung mga sitwasyon na ganito, minsan nagbabalik loob ang mga tao sa Kanya. Kaya pag may mga trahedya, may mga biglaang mga calamities, ang mga tao po ay mabababa, talagang tumatawag po sila sa ating Panginoon Diyos. At minsan ginagamit ng Lord yung mga ganong sitwasyon para ang mga tao po ay magising. Magising po na mayroon talagang Diyos na lumikha na tatawagin nila pagdating po ng mga crisis. Kaya dito po, the command to repent. Repentance is a commandment. Ito po ay utos. In the book of Matthew chapter 4 verse 17, from that time, Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Sabi niya, magsisi. Nung ito yung pasimula ng kanyang pangangaral. Repent. Magsisi. Sapagkat ang karya ng Diyos ay nandito na. Ibig sabihin, nandyan na siya. Siya na po yung mabuting balita na sinasabi ni John the Baptist na itong darating na ito. Samantalang siya ay nangangaral. Maraming nagsisi, maraming nagpabaptize. Nung dumating ang ating Panginoon, ang sabi ni John the Baptist, siya yung the Lamb of God who takes away the sins of this world. Siya yung kordero ng Diyos na siya nag-alis ng kasalanan sa sanlibutan. Kaya, yun ang daladala niyang mabuting balita. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. So, the command to repent. Yan yung pasimulang ministry ng ating Panginoon. And the book of Mark chapter 1 verse 4, John came baptizing in the wilderness and preaching a baptism of repentance for the remission of sins. Ito po yung daladala niya. Daladala niya mabuting balita. Hinahawi niya yung pagdadating ng hari. The King of Kings, si Jesus Christ. Kaya kailan malinis muna yung kanyang daraanan sa pamagitan po ng pangangaral ni John the Baptist. Sa pamagitan ng bautismo sa ilang. At nangangaral po siya and preaching a baptism of repentance for the remission of sins, para sa kapagpapatawad ng kasalanan. Para maging karapat-dapat po sila sa pag-welcome ng mga hari. The King of Kings. Ganun talaga po. Kasi galing po sa langit ang ating Panginoong Hesus. Bumaba po siya. Ang forerunner niya si John the Baptist. In the book of Acts chapter 2 verse 38. Ito po. What shall we do? Sa Acts 2:37, may pangaral ko na po yan. Sunday service, ang ganda po. Panuorin niyo po yung segment po na what shall we do? Ano ang dapat namin gawin? Ito po ay napakaganda po. At ito ang sabi ni Peter. Acts 2:38, then Peter said to them, repent, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Magsisi kayo kasi nasaktan po sila, kaya tinanong nila, what shall we do? Anong dapat namin gawin? Kaya sabi niya, magsisi. Yan, number 1, magsisi. At bawat isa sa inyo ay magbabautismo sa pangalan ni Jesus Christ para sa kapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tanggapin nyo ang kaloob ng banal na Espiritu. So, tatlo po yun. Repentance, baptism in water, and receive the Holy Spirit. Represents the death of Christ, the burial of Christ, and the resurrection of Christ. Ayan po, yan ang pinakasusi po, the plan of salvation. Ito po yung pinangaral ni Apostol Pedro. Ito po yung pinangaral ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. And Jesus also declares in the book of Mark, sabi niya, you must believe the gospel, repent, and you must believe the gospel. Okay? And now, truly this times of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent. Okay. In the book of 1 John 1:9, God forgives. Tingnan po natin.
If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Pinapayag po natin ang ating mga kasalanan sa ating Panginoon, siya po ay tapat at siya po ay matuwid na nagpapatawad sa ating mga kasalanan and to cleanse us from all unrighteousness. Para tayo po ay hugasan sa lahat ng ating mga hindi makatwiran, yung mga hindi unrighteousness, mga kasalanan o karumihan. Nais ng Lord na tayo po ay balnawan niya kung baga sa pamagitan ng kanyang salita, pagkikinig po tayo po ay nakikleanse. No? Kung baga sa labada, ay tayo po ay lalong pinapuputi ng ating Panginoon. Pag humingi po tayo at nagpapayag tayo na, Lord, nagkamali po ako, nagkasala po ako, at madali po tayong tayo po ay tumawag sa Kanya. And the book of Proverbs chapter 28 verse 13, ito po yung pinakano na, he who covereth his sin will not prosper. Kaya kung gusto nyo muna pagpalain, huwag nating tatakpan yung ating mga kasalanan. Ihayag natin kagad, Lord, forgive me. Patawad po. Nagkamali po ako ng desisyon. Tanggapin na po natin ng maluwag sa ating kalooban, sa ating puso. Kasi po, ang pagkakamali po, ay natural po yan. Pero ibig sabihin, hindi pwede tayo laging nagkakamali. May mga pagkakamali po tayo bilang tao po. Ang tawag po doon, mistake is not a sin. Wrong decisions are not sins. Hindi po, ito po ay natututo po tayo sa bawat desisyon natin sa buhay. Kasama po yan sa paglalakbay, the life of our journey. Pag tayo po ay lalo pang magiging matuwid at magiging karapat-dapat sa Lord. Kaya nais ng Lord na pag tayo po ay nagkamali, hingin po tayo ng patawad sa Kanya. Yung mga taong nasagasaan natin o nasaktan po natin. That is the way of sincerity or humbleness. Nais ng Lord na tayo po ay magpakababa. Ang pagtanggap po ng pagkakamali ay isang bagay po na katangian po ng pagpapakababa. Kasi po hindi po ganun kadali ang magpakababa. Pag wala ka sa Lord, mahirapan ka, lalo na po pagka tayo po ay nabubuhay sa laman, ay mahirap po na tumanggap po tayo ng pagkakamali. Yung pagkakasala po, ay nasa gawa ng laman niya, napakarami, 17 po yan. Immorality, the lust of the flesh, the pride of life, the lust of the eyes. Marami po yan, mga idolaters, adulterers. Marami po yan, 17 po yan yung mga gawa ng laman. Sa Galatians chapter 5, at sa 2 Timothy, mga greediness, marami po yan. At sa 10 Commandments, marami po yan, kaya may 10 Commandments eh. So, pagka ginawa po ng isang tao po yun, ng isang tao, talagang intentional yung kanyang pagkakasala. Kaya marami pong salamat at itong gusto ng Lord sa Proverbs 20:13, ihayag natin para tayo po ay mapagpala. But whoever confess and forsake, they will have mercy. Kaya magkaroon ng awan Diyos. Pag nakita niya po na tayo po ay nagpapakumbaba at lumuluha na at din na talaga wala na tayong pupuntahan. Mga kapatid, mga minamahal, talaga naman makakapagbalik-loob tayo sa Lord. At ang kamay ng Lord ay open arms. Ang kamay ng Lord na tayo po ay tanggapin at magbalik-loob sa Kanya para gumanuli ang ating mga buhay. At marami pong salamat at the 5 hours of repentance. 5 hours, 5 po yan. Recognition of sins. Siyempre po, we must acknowledge that we're a sinner. Sa Book of Psalms chapter 51 po yan. Talagang kailangan na i-recognize po natin na tayo po ay nagkakamali, nagkakasala. Second R, remorse for sin. Regret or grief over sin. Makikita po natin yan sa 2 Corinthians chapter 7 verse 9 to 10. Remorse, talagang taos puso yung pagsisisi na talagang tinatalikuran po natin. Pero naman yung resolve, change of mind. Proverbs 20:13. Yung talagang hindi natin pwedeng ipagtakpan ang ating mga ginagawang pagkakamali at kasalanan. Kaya ayayag po natin para magaan po yung ating buhay. Number 4, yung reformation. The change of lifestyle. Ibig po sabihin, nung tayo po ay yung old nature natin ay laging sa atin lamang po,
wala po tayong Lord sa ating buhay, sarili lang po natin, mag-iba na po na tayo ngayon. Lalo po ngayon, malapit na po darating ang Lord. Hindi natin alam kung hanggang kailan po itong mga mangyayari sa mga pangyayaring ito. At tayo po ay umaasa na lang po sa ating Panginoon. At dito, ang gusto ng Lord, yung 5R, yung restitution. Okay, yung make things right with others. Mababasa po natin yan sa Book of Matthew chapter 3 verse 7 to 9 and Luke chapter 19 verse 8. Okay, make things right with others. Alam niyo po, pag nasa Lord po tayo, kaya po natin gawin po yan. Pero pag wala po tayo po ay mahirapan. Napakasarap po na tayo po ay madaling magsisi. Madali natin makita yung ating kakulangan. Madali natin makita yung ating pagkukulang at pagkakasala at pagkakamali. Nais ng Lord at gusto ng Lord na pakinggan po at ihayag po natin yung mga gusto natin sa ating Panginoon. At nais ng Lord na makakilos siya sa ating mga buhay. At tayo po ay magsisisi. So ano man ang ating nagawa, tao lang po tayo. Minsan may mga sariling desisyon po tayo. At minsan napapangunahan po natin ang kalooban ng Diyos sa atin. Kaya ang resulta po, pagkakasala at pagkakamali. Kaya salamat po at pagpalain po kayong lahat at tayo po manalangin, mapagpalang Ama, marami po salamat po Diyos at muli binigyan mo kami ng paksa ng pagsisisi. Po Diyos, sino man po, ikaw lang po ang nakakalamang mga puso ng tao, Panginoon. At sinabi mo, Lord, who can know it? Sino po ang nakakatalo sa puso ng tao at nakakalam? Ikaw lamang po, Panginoon. Kayo, Diyos, sino man po ang nakarinig po nito, nakapanood, patawarin mo siya. Siya lang po ang nakakalam ang kanyang ginagawa. Kung siya po ay sincere at nagbabalik loob siya sa iyo. O Diyos, you reach out your hand upon them, Lord. At hipuin mo po ang kanilang puso. Buksan mo po sila, Panginoon, mahabag ka, Panginoon. At maraming pong salamat sa hapong ito. Pagpalain mong lahat at ang mga nanonood po. Ang mga kapatiran po namin, Panginoon. Bayad mo ang kanilang mga pangangailangan. Hallelujah. At ganun din, higit sa lahat, ang pangailangan nila espiritual. Maging masiglat, mainit po sila sa inyong pagbabalik. At nan mo kami, Panginoon, na mananampalataya na nandun ang aming kainitan at kasiglahan ng aming pananampalataya. Na buhay ang aming mga espiritual. Marami pong salamat at palain mo kami lahat. Kung aming samot dalangin in Jesus' name. Amen.